Sa ngayon, ASEC, no, milyong-milyong Pilipino pa rin itong nangangailangan talaga ng tulong medikal, lalo-lalo na ho kapag sila ay nauospital. Well, medyo problema sila kung saan sila maghahagilap ng pondo na pambayad sa ospital. Na mayroon hong lumalabas na nasa 22 hospital at pharmaceutical firms at mga medical suppliers and distributor etong tumatanggap na o tatanggap na ho nitong guarantee letter mula ho sa inyong ahensya. Ano ho ang masasabi mo dito, ASEC? Vic, yan yung nabanggit ko kanina na meron tayong mga social safety nets na ipinapatupad para matulungan yung mga kababayan natin na sumasailalim nga sa matinding krisis. At yan po yung assistance to individuals in crisis situation. Ito, gaya ng nabanggit ko na, nagpo-provide yan ng immediate assistance para ma-cushion yung impact ng matinding krisis na nararanasan ng ating mga kababayan. Kagaya na nga po ng pagkakasakit ng isang miyembro ng pamilya. Alam naman natin, Bumblebee, kapag nagkasakit ang isang miyembro ng pamilya, nagkasakit at na-confine, nauubos yung ating pong mga resources. So, meron tayong mga pamamaraan ng pagpapahatid ng tulong. Isa dyan ay yung pag-issue nga ng guarantee letter, gaya ng nabanggit mo. Dito sa guarantee letter, we have partnered with the service providers, kagaya po ng mga ospital, na tumanggap ng mga guarantee letter sapagkat kapag ang hinihingi na tulong ay nagkakahalaga ng mahigit 10,000 pesos, we no longer provide it in cash but naging-issue na po tayo ng guarantee letter. Dito sa guarantee letter na ito, nangangako ang DSWD doon sa service provider o doon sa ospital na DSWD na po yung magsesettle ng either total or partial amount na obligasyon pa noong pong pasyente o nung client na lumapit sa DSWD. So again, hindi lamang po actually 22 yung pong mga existing hospitals na mga partners na natin na tumatanggap ng guarantee letter. Itong 22 ay karagdagan po doon sa mga nauna na natin na mga na-engage na mga ospital o mga service providers. Sa katunayan, Bomovic, nasa 259 hospitals na po sa buong bansa ang tumatanggap ng guarantee letter mula sa DSWD. Bakit po ito napakahalaga? Of course, ito ay pamamaraan ng DSWD sa pagpapahatid ng serbisyo sa ating mga kababayan sa mas maayos at mabilis na pamamaraan. Gusto po nating ilapit sa ating pong mga kababayan, ito pong mga serbisyo na ipinapatupad ng ating pamahalaan. And gaya nga ng nabanggit ko, gusto natin na mas mapadali para po sa kanila yung pong pag-seek ng assistance at and of course, yung pag-settle na rin ng mga kinakaukulang mga babayarin, lalo na nga kapag may mga family members sila na nagkakasakit, whom they need to attend to. But of course, kinakailangan nga rin po nilang asikasuhin yung kanila pong mga obligasyon sa ospital. Pero sa pamamagitan po ng tulong ng DSWD, with the issuance of guarantee letter, mas nagiging magaan po ang sitwasyon para sa kanila.